bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Good evening mga kabisyo. Sa oras natin ngayon na 9:20 PM, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Mga kabisyo, happy Friday sa ating lahat. At ngayong Friday, punong-puno lang tayo ng saya. Yung tipong maninigas ang iyong panga. Kaya ngayong araw na to, hindi ko na papatagalin pa kabisyo. Babasahin ko na ang Rated SPG Secret File. Sumakay ako ng airplane. Pero bakit ganon? Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Jing. At ito ang aking SPG. As in Super Pagganern Secret File. Naisipan ko lang na ikwento sa inyo ang naranasan ko. Kailan lang. Ganito kasi yun. May boyfriend akong afam na itago natin sa pangalang Stephen. Nagkakilala kami online. At syempre, alam naman natin na lahat, sa dating app yun. Noong una, medyo hindi ko siya nagustuhan. Pero di kalaunan, nakita ko naman na mabait, gwapo, at mestizo, matangkad at mukhang medyo malaman. Kaya nahulog na rin ang aking loob. Kaya nung pinansin niya ako, inalagaan ko agad ang aming conversation. Nalagyan ko ng tamis, lambing at pagmamahal kada mag-uusap kaming dalawa. Nalambing ko siya araw-araw. Pinakita ko sa kanya na iba mag-alagang isang Pinay. Matapos ang ilang buwan, sinagot ko na siya. Lagi ko nga naiisip na tatanggihan ko pa ba to? Afam na nga ito, di ba? Sa madaling salita, naging kami ni Stephen. Lalo pang lumalim ang relasyon namin. Nung sinabi niyang he wants to see me in person. Nakakagigil TJ Rocky at DJ Jello. Dahil alam ko na habang nag-uusap pa lang kami, sa chat, talaga naman na gustong-gusto niya rin ako. Kaya ang sabi ko sa kanya, I am in a barrio. I'm far away. Sagot niya sa akin, no, it's not a problem. Pupunta raw siya sa Pilipinas para makipagkita sa akin. Siyempre, masaya ako nung sinabi niya yun sa akin. Kasi mag-e-effort siyang kitain at kilalanin pa ako sa personal. Kaya sabi niya, magkita raw kami sa Maynila. Sinabi niya kung kailan siya dadating at kung kailan naman ang alis niya sa kanyang bansa.
Ang gagawin niya na muna daw, magbabakasyon lang daw muna siya dito ng 1 beses. At wala siyang ibang gustong puntahan kundi ako lang. Ang tanging gusto niya lang daw maggawin ay magkita daw kaming dalawa at sunduin ko daw siya sa airport. DJ Rocky at DJ Jello. Ang bala ko lang talaga sana, sasakay lang ako ng bus at magla-land trip papuntang Maynila. Kasi yun naman ang nakasanayan ko. Pero sabi ni Stephen, huwag daw. Mag-eroplano na lang daw ako. Para mabilis at hindi ako mapagod. Hindi ako agad pumayag. Sabi ko, I have never been in an airplane. Sabi ko, hindi ko alam kung paano dyan sumakay. Kasi alam mo naman dito sa amin, probinsya, walang marunong dito sa amin. Alam mo naman ako, baguhan pa lang. At wala na rin naman akong pwedeng pagtanungan dito sa lugar namin dahil malayo kami. Malayo kami sa bayan. Hindi ko alam yung mga ganyan. Pabas-bas lang ang alam ko. Di no choice ako. Ang sabi niya sa akin, siya na raw bahala mag-book. Bibigyan niya daw ako ng round trip ticket at tanging pagsakay na lang talaga ang gagawin ko. Nagpaalam naman ako sa parents ko na luluwas na ako ng Maynila para kitain si Stephen. Okay lang sa kanila. So ayun, kinakabahan ako DJ Rocky at DJ Jello. Habang papunta ako ng airport at habang nasa biyahe ako. Kasi alam mo DJ Rocky at DJ Jello, ito yung unang beses kong papasok ng airport at lilipad ng airplane. Sabi ni Stephen, agahan ko raw. 2 hours before flight ko. Sa sobrang kaba ko, 4 hours bago yung lipad, andun na ako. Sobrang aga ko. Tapos pagdating ko sa airport, hindi pa pala agad ako dapat pumasok. Kasi kailangan mo munang pumunta sa front desk ng airline at ipapacheck pa daw dapat doon yung mga bagahe. Sabi ko naman doon, wala naman akong bagahe na ipapacheck. At doon ko nalaman, DJ Rocky at DJ Jello, na dalawa pala yung klase ng bagahe. Yung check-in sa ilalim ng eroplano ilalagay. Tapos hindi ko pwedeng daw dalhin yung mga bawal ipasok sa eroplano. At dapat daw i-check ko rin daw yung mga hand carry ko naman. Kaya napaka-inosente ko that time, DJ Rocky at DJ Jello. Sabi pa sa akin doon ng nag-check, ang kailangan ko lang daw dalhin yung hand carry ko. At bago ko daw dalhin yun, kailangan daw timbangin nila yun. Ang importante daw, dapat 6.7 kilos lang. Habang ginagawa nila lahat ng proseso, napapatanong ako sa sarili ko. Importante pala lahat ng yun? At pinaliwanag na naman sa akin DJ Titan at DJ Rocky. Pag sumobra daw kasi ng 7 kilo, bawal na sa hand carry. Carry lang. Kasi pasok sa limit, pasok sa banga. Tapos pumila na ako. Binigyan ako ng boarding pass nung naka-uniform na babae. Ipakita ko raw yun sa gate kung saan nag-aantay yung eroplanong sasakyan ko. So dahan-dahan ako naglakad, DJ Rocky at DJ Jello, papunta dun sa may gate na sinasabi. Pero may pila pala ulit. Ipapatanong pa raw yung dala kong bag sa isang scanner. Kailangan na naman daw kasing i-check at itanong kung pasok ba talaga
yung bitbiting ko. Dahil SOP daw yon ng eroplano. Titignan daw kung ano yung laman ng aking bag. Sa isip ko naman, DJ Rocky at DJ Jello, mga damit lang naman lahat tsaka mga maliliit na sabon, tas konting pang makeup wala namang ahas dyan sa bag ko. Ba't kailangan pa nila check nang i-check? Simula dun sa unang pinto hanggang sa pagpasok dito. Wala lang, yun lang. Napaisip lang naman ako, pero pagkatapos ng scan, hinanap ko na kagad yung gate na nasa boarding pass ko. Akala ko literal na gate yung pupuntahan ko. Hindi pala. May mga upuan naman doon, kaya umupo muna ako, DJ Rocky at DJ Jello. Sabi sa announcement, antayin daw muna ang mga boarding. Ibig sabihin pala yun, yung pagpasok mo mismo doon sa eroplano. Tas eto na nga, boarding na. Pumila na ako papasok nung gate. Hanggang sa naglalakad na ako ng medyo mahaba. Tapos unti-unti ko nang nakikita yung pasukan ng eroplano. Pagdungaw ko sa loob, may stewardess na nag-assist sa akin kung saan ako uupo. Sabi ko, "Ma'am, first time ko po kasi talaga." Inaalalayan naman nila ako at tinuro naman kung saan ang upuan ko at kung saan ko ilalagay ang bag ko. So eto na nga, DJ Rocky at DJ Titan Jello. Okay na. Nakaupo na ako. Secured na sa ibabaw yung bag ko. At andun na ako sa may bintana na upuan. Pagkaupo ko, pinasuot na sa akin yung seatbelt. Masikip. Yung tipong akala ko bibitayin ako pero na-adjust ko naman. Pagkatapos, huminga na ako ng malalim. At bigla akong kinabahan. Nakita ko kasi yung mga puting usok na lumalabas sa ibabaw ng eroplano. Sabi ko, ba't ganun? Ganito ba talaga sa eroplano? Para kaming iniihaw at tinapa. Tingin lang ako ng tingin sa mga pasahero. Okay lang sila pero ako sa loob-loob ko, hindi ako okay. Kinakabahan ako. Baka biglang kumapal yung usok tapos hindi ako makahinga. Baka tuluyan na akong maging tinapa pero mukhang okay naman yung mga usok. Kaya medyo kumalma naman ako. Hanggang sa may tumayong stewardess sa gitna na malapit sa akin. Para siyang nagde-demo ng seatbelt at saka yung life vest na palolobohin daw pag may emergency. Bigla naman akong kinabahan kasi baka anong mangyari. Hindi pa naman ako marunong mag-life vest. Tapos noon, umikot na yung eroplano tsaka lumipad na. Paglipad ng eroplano, nanlaki ang mga mata ko sa gulat. Parang hinihila. Nang tiyanak pababa yung matres ko. Ganun pala yun pag nakasakay ka ng eroplano. Maya't maya parang hinihila yung tiyan ko. Tapos yung tenga ko, parang pumuputok at nabibingi ako. Kaya ang ginawa ko, DJ Rocky at DJ Jello, lumunok na lang ako ng laway. Nagtingin-tingin ako sa paligid. Kalmado naman sila. Ito mga kapwa ko pasahero, parang ako lang naman ang hindi. Lingon ako ng lingon. At tingin ako ng tingin sa bintana. Lalo na sa mga katabi ko. Sa gilid. At sa harapan. Tapos, bandang kalagitnaan ng flight ko, biglang umuga ng umuga yung eroplano. Hindi ko na naman alam kung anong gagawin ko.
Halos mapaiyak ako sa takot. Kasi baka ano na naman yung mangyari. Ang lakas kasi ng ugi, parang nililindol kami doon sa loob ng eroplano. Iniisip ko pa baka hindi na ako umabot ng buhay sa Maynila at hindi na ako makita ni Stephen. Virgin pa naman ako. Oo, totoo. Sayang yung pagiging birhen ko at virgin kung hindi niya matitikman at patay na ako pagdating ng Maynila. Habang bumabiyahe kami, yun po ang nasa isip ko. Yun ang gumugulo sa sarili ko na sayang. Wala pa ako natitikman. Natalong. Wala pang bumibeng-bang sa akin. Tapos mamamatay lang ako sa eroplano. Sayang na lang ang katawan ko. Pero yun pala, pag masama ang panahon, mauga ang lipad talaga. Kaya ayun, ang ginawa ko, imbis na overthink, nagdasal na lang ako. Pumikit na lang ako at nagdasal. Hindi ko namalayan, nakaidlip na ako. Nagising na lang ako noong tinawag na ako ng stewardess. Sabi sa akin, ako na lang daw ang pasahero. Nakababa na raw lahat. Nakatulog daw ako sa takot. Sabi ko, pasensya na po. First time ko kasi to eh. Ngumiti lang sa akin yung stewardess tapos sagot niya naiintindihan naman daw nila. Nagpasalamat ako at lumabas na ng eroplano. Sinundan ko lang yung ibang pasaherong kasabay ko. Maya-maya pa nakarating na ako sa labasan. Nandun si Stephen. Nakita ko, kumakaway na sa akin DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko na napigilang nabitawan ko na yung daladala kong bag at tumakbo ko kay Stephen para yumakap. Hashtag, I just wanna hold you forever. Hindi lang yun, mali pala ako. I just wanna hold you forevermore, Stephen. Grabe. Kinuwento ko kay Stephen yung naranasan ko. Sabi niya, marunong na raw akong sumakay ng eroplano. Hindi niya na daw ako kailangan isipin pa kapag sakaling papasakayin niya ulit ako. Sabi niya, more travel daw sa aming dalawa. At masayang masaya siya dahil nakita niya na ang magandang binibining katulad ko. Naisip ko, ano kayang gagawin namin sa Maynila? Ano kaya ang una dapat naming gawin? Pero ang biro ko sa kanya, dapat magbengbangan muna kami para hindi masayang ang pagpunta ko sa Maynila. Tutal naman masikip at makipot ang aking tahong. Tiyak na wawaraki ni Stephen dahil mukhang malaki ang kanyang batuta. At sa madaling salita, DJ Rocky at DJ Jero, nangyari naman ang mga plano naming gawin. Bang-bang malupit talaga. Kaya sulit ang buong stay ko sa Maynila. At nung pauwi na ako, sinabihan din ako ni Stephen kung anong gagawin kaya hindi na ako nangapa masyado. Nakatakda na rin kaming magkita ulit bago matapos ang taon. Kaya excited na ulit akong makita siya. This time, siya na ang pupunta sa akin.
Siya na ang dadalaw sa lugar ko. At excited ako sa mga putukang magaganap kapag nagkita kaming dalawa. Hanggang dito na lang po. Salamat po muli. At ako si Jing at ito ang aking SPG. As in Super Pack Ganern Secret File.